guys! Welcome back to Maine Cooks. For today, magluluto tayo ng napakasarap na whole chicken hamonado. Pwede nyo na itong i-enjoy anytime at ihain sa buong pamilya. Let's start! Napakatamis, napakasarap at flavorful ng ating chicken hamonado. Pwede nyo na itong ihain sa buong pamilya kahit hindi Pasko or Pasko. Have a nice day everyone! Thank you for watching!